Umaabot sa 500 hanggang 1,000 pesos kada buwan ang binabayarang bill sa kuryente ni Tatay Dominador ng Barangay San Isidro, Naga City. Mabigat umano para sa kanila ang naturang halaga lalo't kulang rin ang kinikita nila sa pagtitinda. Pambiling bigas sa gatas kang apo ko o kasi meron pa man siyang inaano ng Sirilac. Ngunit may good news ang Energy Department sa mga consumer tulad ni Dominador na 4-piece beneficiary. Sa ilalim ng Republic Act 11552 o Expanded Lifeline Rate Law, automatic ang diskwento para sa mga 4-piece na kumukonsumo ng 50 kilowatts per hour. Handa pa ganing harukan mga organisasyon parang ang namin magamit pa ang pambayad. Dahil sa mahal ngayon ang pambilihin. Maganda yung ganyan kasi magamit pa kahit pa paano makaraos man sa kahirapan. Layunin ng programa na bawasan ang pasanin sa mga low-income households at matulungan silang makaagapay sa pang-araw-araw na gastusin, lalo na sa panahon ng tumataas na presyo ng mga bilihin. Ang mga kwalipikado naman na consumer na lalagpas sa 50 kilowatts per hour na konsumo ay walang diskwento. Ngunyan, April, puuna po kayo ng implementation na ini. Gusto sabihin po, may mga makikinabang na po kayo ini. Kung laog ka duman sa mga kondisyon pong ito, gusto sabihin, mayo ka ng babayaran na babayaran sa kuryente. Libre ang kuryente sa madaling sabi. Mga verification kitang gigibuhon, sabi ko nga na kasubago, dapat mahiling itong account na dapat nakapangaran sa iya. Panduwa, dapat hababa sa 50 o 50 kilowatt hour pababa ang konsumo. And duman sa mga non-4-piece man, gusto sabihin may mga certification na kaipuan makomply. Ano po? Pinapayuhan ng Kasurekodos ang lahat ng benepisyaryo na siguraduhin nakarehistro ang kanilang impormasyon upang tuluyang makinabang sa libreng kuryente. Chris Novello, CSN.